Itong boarded up lot ay ang dating location ng showroom para sa Avida Towers Prime Taft na ngayon ay nagtuturn over na sa huli nilang tower na Tower 3. Ang nakikitang buildings ay ang Avida Towers Prime Taft. By the way, kung naghahanap kayo ng ready for occupancy na condos, good news, meron pang few units na available mula sa developer. Ngayon naman, makikita rin na malapit ito sa Verti, ang sold-out na condo project ng DMCI Homes. Na-demolish na ang dating showroom. Ano kaya ang ganap dito in the future? Magkakaroon kaya ng bago condo project? Sino kayang magiging developer?